guys na naadyo na po lakaw padung duty karon. Karon buntaga. Alas 9. It's a Bernis. This city. PGO. Oh. Optic. Charles of man. Dito sa view sa Cebu sa Pinti. Happy na rin yung taro ng lawa. Okay. Morning ako ang CCTV. Gata sa trade space karon. Ganda. Buntag na idol. Tagakita ko sa kuwan. Ay tagakita lang sa pagko. Ay kuwan sa kuwan.
Umigo? Ayaw ko subscribe sa YouTube channel, Pastority. Please support lang ka sa YouTube channel guys kay para ma-upgrade ato ang mga YouTube. Ari lang ta, tungkol